mag-unbox tayo. Galing to sa Mermaidbeautyph. So, check nyo siya sa Instagram. Lagay ko na lang sa description yung link nila. Tapos, abangan! Tingnan natin kung ano yung laman nito. Kasi, ito yung binili kong Glow Up Palette. So, ito yung pagka ginamit mo, glow in the dark, ganon. Unbox na natin siya. Kumusta kayo dyan? Init ngayon, no? Magpapasko na. Ayan, no? Yung hair ko medyo blooming. Pinag-experimentohan namin yan last time. Kung hindi nyo pa nakikita, i-check nyo na yung video na yun. Nandyan lang sa iCard. Tapos, ito na siya. Oh, wow! Yeah! Uy, ang galing nga, ang ganda. Ngayon ako nakita ng ganun. Itong palette. Ay, hindi pala. Ang ganitong bubble wrap. Kasi usually yung bubble wrap is yung bubble talaga. Ito, parang bongga. Maraming salamat. Ito ay isang collab yata ang tawag dito. Collaboration with them. Kasi, yun na. Ano kung masira yung ang ganda naman ito. Pero kung masira yung yung bubble wrap. Ano matawag dito? So, ayan. Medyo okay yung background ko. Inayos ko. Kasi wala pa akong permanent na background. Kasi usually yung mga vlog ko, depende sa kung ano yung ma-video ko. Parang wala akong permanent na kung ano yung gusto kong gawin for this week. Yun yung magiging vlog ko. Hindi katulad ng mga friends ko na ano lang talaga sila. Nabakla ko doon. Focus sa pag-beauty makeup. Ganun. Ako kasi gusto kong i-explore yun. So, ito siya. Wow. Para siya yung yung frosty na ice candy. So, ito siya, yung palette. Glow Up Palette. Ito yung bagong release nila. Tapos, i-swatch na rin natin. Hanap pa ako ng UV light eh. Sabi kasi kailangan gusto ko siyang makita na may UV. Ito na. Ito na. This is it. Ang tagal naman ito. Tada! So, dalawa na yung aking palette. So, ang message niya ay, "Hello, Mermaid. Thank you for accepting our collaboration offer." Yes, kayo naman. We are excited for you to be one of our content contributors for this month. Don't forget to tag us at Mermaidbeauty sa baba, at Mermaidbeautyph sa baba siya. Check mo na lang sa Instagram and use the official hashtag Mermgak. O, diba? Nabulol pa si Really appreciate it. Enjoy it. Enjoy the palette. Love ya. Mitch, CEO. Wow. If you like the product, we would appreciate if you could leave a review here on Shopee to help other makeup junkie decide if it is the right product for them. So, yun nga. Babalik tayo kasi nandyan na yung sundo. Eventually. So, tuloy na natin yung pag-unbox kasi nakabalik na kami galing bahay. So, ito na nga. Ito yung packaging na. Ito yung bubble wrap na kakaiba. Tapos, ito yung mismo palette. Yan. So, ito yung thank you card. So, salamat Mermaidbeautyph. So, i-check nyo na lang siya. Nasa description siya. Tapos, ito yung Let's Go Crazy Black palette. Diba, ang ganda. Pero glow in the dark too eh, yan. Glow in the dark too eh, diba? Bongga. Tapos, ayun na yung mga something niya. Alisin na natin to.
may UV backlight siya. Di pa ako nakakabili ng UV, so swatch na muna natin siya ng walang UV. Tapos, nasa likod niya yung ingredients niya. Shelf life niya 12 months. So, 1 year. Tapos, i-try na natin siya i-swatch. So, start tayo dito sa yellow. Yan. Medyo powdery siya. So, paano ba natin siya? Yan, medyo powdery siya. Yan. Yan, ito. Tapos, itong medyo orange yung color. Neon orange pero. Tapos, yan. Oh. Medyo light lang siya. So, pag bindan yan sa mata, feeling ko sobrang bright ito. Tapos, ito naman. Itong pink. Yan, sobrang pigmented niya. Pero kung dito sa camera, ba't mo rin na siya palabas? Tapos meron siya kakaibang something doon sa mga glitter niya. So, dito tayo sa... Wala na akong finger dito sa thumb. Uy, wow. Itong purple niya, ano siya? Glitter siya. So, pag in-apply mo to sa mata, medyo careful ka na lang. Kasi glitter to, ayaw natin mapunta yung glitter sa mata niyo. Ayun ang pangit pa ng pagkakaswatch ko. Ang jolo. And then, ito, same lang din siguro na formula. Tapos dito tayo sa medyo may pagka-green din na star yan. Try natin siya. Medyo creamy yung ano niya. Creamy yung base niya. Hindi kumpara dito sa isa na powdery. Ito, creamy naman. Tapos may mga star particles siya. Alam mo nakita nyo ba't yan siya? So, pag in-apply mo to sa mata, careful ka na lang din kasi meron siyang star yan. O, shooting star. Medyo light lang siya. Feeling ko kasi, ano to eh, dapat madilim. Kasi, glow in the dark. Tapos yun. Tapos, next na tayo na swatch. Pero natutuwa ko kasi parang kapareho nung palette ko. Wait lang. Ito. Ito kasi yun sa Beauty Glaze. And then, ito yung sa ano, Mermaid Beauty. Isipin mo, local brand to. Tapos ito, medyo may pagka-international brand na, di ba? Ito, talagang bet ko to kasi super pigmented tapos super mura niya kumpara sa ibang mga branded na palettes. Medyo kinahihiligan ko na yung palettes na yan. Kahit pipitsugin na yung ano ko, pang foundation, pang concealer kasi hindi naman ako masyado nag-eyebag. Kung may eyebag man ako dahil yun sa medyo late na ako natulog, gano'n. So, balik tayo dito sa pag-review. And then, ano pa kaya? Kasi itong mga sparkle na to, ayan o, same sila ng formula. Yan sila o. So, itong yellow, itong orange na to, yung light, parang kwek-kwek. Tapos itong pink, yung medyo reddish orange. Tapos yung purple. And then yung medyo dark blue. Siguro ocean yung kulay. Tapos itong medyo light green. Ito, same formula sila na powder base. Testing natin tong kulay green. Green naman tong pinanggamit ko dito eh. Yan, ito siya. So, powder base siya. Kulang na yung space ng kamay ko. Yan siya, oh. So, pagka... Yan na silang lahat. So, i-testing natin siya pagka may UV light na tayo. Kasi, wala pa akong UV light. Pero, medyo i-try natin pagka medyo madilim-dilim na. Siguro, kailangan ko takpan. Bes, paano to, Bes? Ito na yung mga swatches ko, Bes, oh. Pwedeng help. Pero, para sa isang beginner, perfect na tong palette na to. Kasi isipin mo, oh, may mga, lalo na sa mga party goer na gustong mag-glam yung eyeshadow nila. Kasi bihira yung eyeshadow na kahit sa dilim kita, katulad nito. Yung sa Beauty Glaze ko. Bet na bet ko talaga to eh. Ayan, oh. Medyo neutral kasi yung kulay ng mga to eh.
Tapos, ito kasi, cream yung, medyo cream-based yung ano niya. Yung sa glitter niya. Kasi, ito yung sa Beauty Glaze, ah. Pag tinransfer mo siya, ganyan siya. Yan. Kumpara, dito, hanapin natin yung medyo color nito. Same. Ayun no, medyo malambot talaga siya. Hindi siya medyo. Ayun no, isang ikot lang yan. Tapos, ito mo. Pag di ka pa nabulag dito sa ganito, isipin mo, local product to. Tapos, on par na siya dito sa ano ha. Sa international brand na ano. Tagita. English, Tagalog is forgetting me, ganon. So, yun. Ayan, no, isipin mo to. Kasi, syempre, nag-uumpisa lang ako mag-explore nitong pag-makeup. So, nagko-collect ako nitong mga palette. Naghahanap talaga ako yung affordable lang. Kasi gusto ko siya munang i-explore. Tapos, yun. Itatry natin to. I-ask ko lang do si, kung paano tong pag-ano. Pero, ito na yung swatches ko. Ano siya? Super pigmented, lalo na sa mga nag-uumpisa, perfecto para sa inyo. Kasi, ang suggested sa akin ng friend ko na isa na talagang nagme-makeup na siya ng bonggang-bongga is mag-start ka sa bright colors. Medyo okay na naman yung pagbe-blend ko kasi ang inumpisahan ko na bright colors dito sa Beauty Glaze ay ito, yung mga orange. Tapos dito, ito yung hinahanap ko na talagang bright colors talaga, yan. So, bibili tayo ng UV. So, siguro susunod na vlog na yon. Pero for now, the best tong ano nito, Mermaidbeautyph palette. Kasi, local brand, local brand siya. Tapos, very affordable. Tapos, isipin nyo ito. Itong nasa taas, Beauty Glaze. Itong nasa baba, itong Mermaid na Let's Glow. So, alam mo siya, lumalaban siya sa mga international brand na talaga na, alam mo yung nakakatuwa na meron palang local brand na kaya palang labanan yung mga ganong international brand. So, medyo lagay-lagay natin ito sa face natin yung glitters. So, yun nga, natutuwa talaga ako dito kasi alam ko glow in the dark to, medyo i-try na lang natin patay ng ilaw, tapos i-try na lang natin siyang gawa ng makeup look sa susunod na vlog. So, huwag mong kakalimutan na mag-subscribe, mag-ring ng bell, at i-thumbs up kung nagustuhan mo itong video na to. Tapos, kung may gusto kang i-suggest, gusto mong ipatry sa akin, sige, G lang, saglagay mo na sa comment box.